Hello, magandang umaga. Ito nga pala yung araw natin for today's video dahil nga wala mga laro ang ating team ay eto dito tayo maglalaro. Ewan kung kailan nga yung huling vlog namin pero ito na nga at nang hindi na ako magkautang sa inyo. Syempre tapos na ako dun sa mga iba pa naming baka na 5 dun sa kabila at dito nga naman ako ulit kasi dito namin sineparate itong dalawang makukulit naming alaga. Nga pala ito ay si Pingping tsaka si Dudong, sila ay nandito dahil nga medyo nagkakaubusan na ng pagkain dun sa kabilang area. Bang lumalaki nga kasi sila ay talagang nagiging malaki rin yung konsumong kinakain nila sa bawat araw kaya kailangan naming umisip ng bagong paraan. Minabuti na nga namin ilagay itong mga dalawang maliliit sa kabila at nang sa gayon ay mabusog talaga sila. Dahil kagabi nga ay nilagay namin sila sa may napier banda at eto na nga naman ngayong umaga sa may legumes naman. Salitan nga yung uri ng pinapakain namin para naman sa gayon ay hindi sila maumay na tulad ng tao kapag ganun lang palagi yung kinakain ay nako talagang mauumay ka. Eto nga si Pingping ay hindi agad uminom kanina kaya ayan hinintay ko nga siya na makainom at nang sa gayon sigurado ako na hindi nga siya mauuhaw mamaya or matumban niya itong timba. Sa ngayon ayun lang muna yung ating gawain na ipapakita kasi yun naman talaga yung usual na ginagawa ko at the same time tapos na ako sa kabila. Nga pala ipapakita ko na rin sa inyo yung area nila sa ngayon. Eto po at dalawa lang sila at medyo malawak din naman yung area. Hindi ko nga lang muna hinabaan yung kanilang mga tali at nang hindi nga sila magpulupot dun sa mga ibang kahoy na kailangan pang linisin. Yun lang muna. Salamat at ingat. Huwag kalimutan mag-like.